Hey guys! Time check, it's already 6:34 a.m. Maaga ako nakapag-ready. Ganito kasi ako kapag may iniintindi ako na na appointment ko. This is the earliest nagising ko dahil pupunta ako ng work or para may appointment ako ever after how many years. Hindi talaga kasi ako nag-AM shift. Parang last na AM shift ko ay nung nag-orient ako ng charge nursing ko nung nasa Iowa pa ako. And that was it. That was 2022? 2023. Yeah. Currently, it's 63 degrees Fahrenheit outside. Sweater weather. Aga kong naligo. Ang sarap maligo. Nakatulog naman ako. Kasi pagising-gising ako, pangit pa ng panaginip ko. Kakagigil. At anyway, at least prepared naman na lahat ng ano. Daddy, may mga email na sila sa akin. Ang dami. Ano yung mga education mo? 18. Huh? 18. From the learning team. Tapos yung NGHS. Uy, na yung benefits Change mo. benefits. Update my Bilis, talent profile. Yes, yung employee number. Oo nga. Nalista ko na din yan sa notebook ko na maliit. Pag tinanong ko. Buti na lang nauna na si daddy na mag-ano. At least siya yung tinatanungan ko. Kasi kung ako yung nauna, wala akong maaalala. Let's go. Alis na ako, daddy. Bye-bye. View. Ang economy siya dito. Yung mga labahan. Char. Bye, love you. Si daddy naman, pinaandar niya yung sasakyan ko ng maaga para daw uminit na. Pero, naka-aircon naman, hindi naka-heat. Let's go guys. Ala, hindi pa ako nag-pray. Pray muna tayo. Nandito na ako sa parking. Yung pinaklis namin ni daddy na nung pumunta kami dati dito nila daddy nung isang araw to check yung space, yung kung saan ako magpa-park and all of that. Wala na sis, puno na yung parking space doon sa malapit sa building. So dito ako sa medyo a little bit mas malayo pero okay lang din naman. Kaya mas maganda talaga na pupunta ka ng maaga kasi nga ang problema dito is parking. 7:17 na pero yung sunrise it's still at 7:33 a.m. And hindi siya traffic pero ang daming sasakyan sis kaya talagang labanan sa interstate. Labanan. Buti na lang nung mag-merge ako nung papuntang interstate ay walang sasakyan dun sa pag-mergean ko. Kasi minsan dito, hindi kagaya sa South Dakota na dahil hindi masyadong madaming sasakyan, pag may mag-merge, nag-change lane sila papunta sa left side. Dito, walang change lane sis. Kahit may nakatigil na sasakyan sa gilid dito, walang nag-change lane. Dun kasi sa South Dakota ay kapag may nakatigil na sasakyan, lalo na kapag may pulis doon na nakatigil, you need to be on the left side. It's the law. Talaga. I think, pwede na akong pumasok. Tingnan ko na lang. Lunch time na. Dito ako sa sasakyan. Mag-lunch. Ang hina ng signal ko. Chick-fil-A na waffle potato chips, cookies, chicken sandwich. Kain tayo guys. Almost done na. Kinain ko na yung sandwich. Kinain ko yung cookies. Tapos ito, yung original waffle potato chips nila with sea salt. Sobrang alat, di ko kaya. Ay, pambalik na ako. Kasi 12:27 na. So, 12:40 ang start namin. Tingnan ko kung madami pang tao sa CR. Pero for sure, madami pa yan. So, baka mamaya na lang ako umihi. Okay. Tapos na kami guys. It's already 3:20 p.m. and kakatapos lang namin and
kailangan kong i-text sila daddy or tawagan para makalabas kami kasi I need to do grocery pa. Hopefully naglaba na si daddy. Information overload, grabe. Dami pinag-usapan but I like it that way as well. Daddy, bakit dyan naman nakadikit yung mga stickers? Uwi na ako, tapos na ako. Mag-grocery ba tayo? Sige ka. I need na mag-grocery kasi bukas wala nang breakfast, wala nang lunch. Hindi ko kasi alam kung magla-lunch pa ba kami bukas eh. Ang alam ko kasi hanggang 10:30 lang. Hey guys, it's the day 2 of my orientation and ang class namin ngayon is going to start at 8 a.m. Ready na ako to go. It's still 6:51, nakapag-breakfast na ako and nakapag-ayos na. So, today is a faster day for me. And siguro dahil nakatulog ako ng maayos kasi last night, I think at 8 p.m. I was already in bed. Siguro mga before 9, tulog na ako. Kasi talagang antok ako guys kasi nga kahapon wala akong masyadong tulog kasi I can't sleep talaga ng maaga paggabi. So, last night maaga akong nagpaalam kay Mishi tsaka kay Daddy, sabi ko magpapaantok lang ako sa bed. Kasi hindi ko man lang natapos yung isang vlog na pinapanood ko, nakatulog na ako. Check ko lang yung schedule kasi kailangan daw before 8 a.m. nandun na kasi itong team daw na nagpapa-orient na to ay very strict daw sila. If you are late ay na daw, hindi ka na daw nila papapasukin. Iba na hanggang Friday. Oh my god, ang haba. Hanggang 4:30 na tong coming 3 days. Grabe, ang hirap. Pero lang kasi ako dapat 24 hours in a week lang talaga ako. Kasi nga part-time. So, hindi ko alam, siguro next week epic muna yung gagawin ko or some other trainings. Tapos, tsaka na ako hospital talaga. Ay, shoot! Yung baon ko. Magdadala pa rin ako ng baon ko. Just in case kasi wala na silang pa-breakfast ngayon and wala na silang pa-lunch. So, my baon is in this insulated na baonan na galing Panghawan. And I only brought Caesar salad na yung dressing niya, nakaseparate pa rin. Tapos yung chicken is nakaseparate din. So, I have the chicken breast from the rotisserie na ulam namin kagabi. And yun yung magiging protein ko for the salad. So, yun. Let's go na guys kasi it's already 6:55. Mahirap maghanap ng parking. And I want to be sa malapit sa building para just in case lang na umulan. At least hindi ako mababasa. Just like what happened yesterday. It was raining. Buti na lang hindi yung sobrang lakas na rain. At least nakapunta pa rin ako sa sasakyan ko kahit may mga dala akong pagkain na hindi nasabawan yung pagkain ko. It's just 7:19 a.m. and ang class namin it's still at 8. Nandito ako sa may part na maganda ang parking. Dito ako sa gilid nga lang. Ayoko na pumunta dun sa malapit. Though may mga space pa dun sa malapit. Pero okay na ako dito. At least hindi lang dun across the street yung pupuntahan ko. Dati kasi dun ako banda sa may high school banda na park kahapon. Salamat talaga sa Panginoon na natuto akong mag-drive. Imagine nyo guys kung hindi ako marunong mag-drive. Yung sacrifice ng buong family if ever na ganito. Kung kunyari si Mac lang, puyat na ngayon tao, tapos ipagdadrive pa niya ako. Tapos syempre, dala-dala pa namin yung anak namin. If ever, di naman pwedeng iwan namin si Mishi. So, every time na maghahatid, magsusundo sa akin, kailangan dalhin si Mishi. So, buti na lang talaga at natuto akong mag-drive nung nasa Pilipinas pa ako. So, kung pupunta kayo dito sa US, it's a must talaga na marunong kayo mag-drive. And hindi lang yung putyo-putyo na drive. I encourage you to try driving sa mga expressway sa atin kasi that's how you will learn yung pag-merge, actually yung pag-merge sa atin, lalo na kung nasa probinsya ka kasi, dun sa Tape Lakes, hindi masyadong yung pag-merge eh. Hindi masyadong big deal yung pag-merge dito kasi talaga walang kaabog-abog yung mga driver na talagang alam nila kasi kung paano. So, kapag mag-merge ka, kaya hindi ka pwedeng papasok na ba ako? Hindi ko kaya. Parang ganun. Hindi pwede. Dapat,
parang decided ka talaga na mag-merge ka and then kailangan mag-increase talaga ng speed mo. Yung palabas ka pa lang dun sa merging area, kailangan talaga yung speed mo pataas na kasi kailangan i-match mo yung speed ng nasa loob ng interstate. And sabi ko nga yesterday, dito hindi sila nag-move over para sa mga mag-merge kasi nga busy yung interstate dito. Pag 7:30 na, punta na ako dun para makapili ako ng mauupuan ko. Sana hindi ko nakaupo yung lalaking kasama ko kahapon. Kwento ko sa inyo mamaya, guys. Inis kasi ako sa mga ganun. Ayoko yung mga nega na kasama. Ay, nako. And ang sakit yung tiyan ko. Nag-coffee pa man din ako and nag-breakfast. Burp ako ng burp. So, wala akong Tums but I have Pepto-Bismol na chewable. Yung baon ko, iwan ko lang dito. Di bale, naglagay naman ako ng ice pack dyan. So, hindi masisira. Tsaka hindi masyadong mainit ngayon. So, I'm finally home. It's 11 o'clock na, pero kanina pa ako nakarating mga 11:40. Ay, 11:40. 10:40 mga ganun. It was just a 15 minutes drive anyway. And yung lesson namin today is all about error prevention. Grabe talaga. Prepare ka talaga nila before ka mag-clinicals. Ganito ang mga dapat gawin. How to accept verbal orders. Tapos, hindi lang kasi yung class kasi namin, hindi lang siya pang RNs, LPNs, lahat ng mga driver, mga ganun, lahat. So, sabay-sabay. So, sa batch namin, 153 ata kami, 155. Ang dami namin. Kasi ang daming mga new grads na mga nurses. So, sa residency program sila mapupunta. All in all, the experience is really good. Ang tutuloy ko ngayon yung aking mga lessons sa workday na, sa mga modules na siya. Ayaw ko lang talaga yung katabi ko kahapon na lalaki. Ayaw naman ganun, mga manega, ang daming pinagsasabi sa mga presenters. Ay, ano talaga nila, let's practice, ganun, like, may mga gagawin kayong mga worksheet, for 10 minutes lang naman, para lang ma-instill sa'yo talaga na ganito dapat yung gawin mo to avoid problems sa workplace na mga ganito, ganyan, kasi alam na nila yung mga nangyayari, ilang taon na sila dito, and the orientation was made para talaga to avoid preventable problems naman. Kasi yun, ang dami pa niyang sasabihin, paano pa ako makikipag-usap, yung pasyente ko naman, mga intubated naman, mga blablabla. Mas ang dami niyang problem sa buhay. May isa din babae na table namin, next table, and then yung pangatlong table. Doon siya, maingay siya. Ang layo ko pa nun, pero naririnig ko yung mga pinagsasabi niya. Para namang experienced nurse siya. Ang mga gusto ko na kasama ay yung mga open for learning, yung mga hindi nagmamagaling. Ang sarap ng Caesar salad. Thank you, Daddy, for buying. Yan ang sarap ng rotisserie. Ang lasa. Wanna make you happy and then she goes 나만 혼자 남겨뒀어 대화가 필요해 너 먼저 나에게 말해봐 너와 나의 이 관계가 달라졌음 해 Ba't hindi naman nag-ano yung workday ko, Daddy? Wow. Di ba natati website? Labang ka di connect? Ang ano niya ba i-connect? Ay, maka ka di ko di NGHS. Tapos maka ka di employee. Sure. Maka lang di website ka NGHS. Tapos? Maka di employees. Ay, finally, umaraw na. Ito na yung workday. 어린 너의 한손들이 난 더 이상 하고 싶지 않아 Nakapag-login ako sa aming workday and ang dami kong gagawin, guys. But, ang ipaprioritize ko is this Heart Code Complete BLS course. Kasi nga, nag-expire na yung BLS ko last year. May BLS, may PALS, may ACLS, lahat na nag-expire na. And before I can go sa hospital, ay dapat daw natapos ko to.
And ito daw, before Wednesday daw, dapat matapos ko na. So ngayon, tatapusin ko ito, ipa-prioritize ko to. So madami pa akong time. Pero I need to do na lang para matapos sila na kasi mahirap pag hindi ko siya matapos. So hindi ko pa alam kung kailan ba ako talaga mag-start sa hospital ng work as a nurse na talaga. Kasi ang sabi, kailangan ko pa daw to finish all the department orientation before I can go to the hospital. So, Daddy, di ba hospital yung pupuntahan ko bukas dun sa auditorium? Ano yun? Parang seminar na naman yung gagawin hanggang Friday? Orientation. May mga demo, ganon? Magda-demo kami? Sa dami namin yun? By station naman yun, hati naman kayo by group. Oh, okay. Madaming educator. So, as in, lahat ng mga educators siguro ng bawat departments ay nandun. Kasi nga, sobrang dami namin. So, kailangan ko nung gawin today para matapos tayo and ready for tomorrow na. Feedback devices monitor aspects of CPR quality. Human survival provides a useful when 2 or more rescuers are present. Currently doing the heart code BLS, guys. And ang ganda lang nito kasi meron na siyang self-assessment. Nalagay mo kung novice ka or proficient ka or ano pa yung isa? Expert ka na. Ganon. Tapos, AI ano siya. So, mag-a-adjust siya according sa nalalaman mo. Kunyari may question siya. Sasabihin mo kung I knew, got it now, think I got it, and I don't get it. So, i-rate mo kung kunyari, ano yung compression sa CPR? 100 to 120. So, may pagpipilian ka 100 to 120, 120 to 150, ganun. Tapos, pag sinagot mo yung tama, tapos ilalagay mo, I knew it. And kung tumama ka naman talaga, makikip mo yung self-assessment mo na yun. And mas mabilis kang matatapos sa assessment mo or dito sa training kasi alam mo na siya. So, mag-a-adjust siya according to your knowledge. So, ang galing lang. Kasi dati, dun sa mga ginagawa ko, walang ganito dati eh. Pero AHA din to, American Health Association din siya. So, it's really good now. The sky is so blue.